idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa guday nga ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng nga paset, ti pakasalitaan, ni pagayam ti ang Benjo na poluan, di mo man namin kayat? Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi, takastaunay ti panagsusyudot ko, saan ka napagustuhan mano. Dimtay nga, iti pag-urayan da parilando, ngayaw awis da tiniimas nga pulutan, ore na nagtupak, nakadagdag sen di panang itupak ko manunemi ti patong ko iti tugaw, ore nagkiraan. Oh, pare, naman. Ay, amo ko na. Pare Benji, saan ka na gusto nala? Ginumak manggidi. Manong name gin, di inumum mi. Dadakkel di baso. Ginudwak manong name. Di baso, ti Nescafe. Oo. Nagadalam di sa taog mon. Di kami mga lakalagay tayo babasit nga pagkataugan, pare. Shit, jakbat mapnat kasi baka matilbong ko pa. Ori dakkel di baso, basta talangan tagtaog. Na problema, guro ka man, isyat ko pala na ito. Noon namin naman ti pangitan ti arak. Nagrigat sumrek. Wala nung damo pare. Ngayon mo pa nga na dawo ni Susan nga nubya, wala. Bastos. Ano? Bitin. Nabitin ka. Abay. Di na kaya talaga siya. Ano ti muna inorami Joya? Napagam nagbuhit siya eh. Kahit di o nagtipagsin yan, nagminansuon. Permi. Kurang na lang. Iti baba, ti permi nga. At siyempre, di ka makapagplastar at o nagtisini nga ron. Basta o na padang not-not ko kadag iti bibig na, sa ako din iti duwaman sanas na, kurang na lang ipababakon. No. Nagpatingga lang tigas siya eh. Pero mura kaunti pagsinyan. Hindi ko hotel ko na. Di na natakayat. Din to tali. Hampulos nga umlay na. Pero, kaya di mo ko mara pinakwa. Inosar ta imanan ta pinakawang ko nga. So, iti unang tipagsinyan. Uy, dumadagarami tigas siya eh. Inaalam ko mati imanan. O sige, no, di mo kayat datangarot imam latang unam. Siya kung kumat-karot inaramit. Di ka talagang nasakit lahat pusong mo. Sakit siya. Handa ko mga pangida baswirak siya. Sakit. Makanubya kan tumad ngamin ti dinakayat. Ano ngamin siya nga pangayatan pala ni Susan? Tamang kanu agsiko. Saan ko nga itong palisunan. Ano ngamin ti talagang rantam keng kuha na. Diyan ako kuha na no ikasar mo. Isubo natin na nubyak ang soong ko pa na aramat eh. Kadi, amin nga na nubyak. Naraman na kami ni da. Iso na lang ta, tanya, awang piti virgin. Nilaing kumasusan ti talaga nga virgin. Hindi naman kaya. Ikasar po kami na na. Tsaka pinakasanganat, kasar-kasar. Ano nga ti planom kang kuwana? Sumapulo kang sa bali. Dagiti mayat. Dagiti mayat. Siyempre, mayat kabutad na padas daan. Ngayon ni Susan, awang paipadas na, iso nga dinakayat. Kung kaslamayat mo't nung nata, pero may nga bumalas mo't ka, bumisito ka da. Sakit ti pusong ko nga talaga. Tumawag ka rin na. Tumawag man sa mansok man at pulutan. Oh.
karne ti adobo nga karne ti banyas na pare. Yung nasaserbinak mo, ti banyas nga mapulutan nga di mat mausar. Kaya no, tekang ka, ti mabalin mo pangasaran. Sino ko amat nga ba? Di dyan eh. Ayun na, Joy. Diyan nagtandandag iti tawa. Sino diya ya? Karuba mi. Abang ito mo kanyak at karuba yo. Di ba si ka? Sapo. Ang mga matang at asawak si kamat pare. Ayaw na yan. Dito kriyo ni kumadre no. Mangramanak pala sa balik at nakasagana magsuna. Sana matakas kinisusad nga din kayat. Kung nga sino diya? Emma tinagan na. Emma? Mahilig ti Emma na ito. Na mahilig ti Emma? Usarin na ti Emma na. Ano? Apay? Pag kunam, bakit kitak no ka? Bakit naman dyan, dyan ambiyanan ti balay dyan? Banyo na dyan. Tadabong ba dyan? Banyo, umot atap na. Awan atap na. Teraramidik no ko numakat makita kang panagdigos. Umuli akin ta kay mito. Matanda ka kumadno ka. Kamloko ka ba't lando? Man. Numanin usarin na di ema na. Hala? Nagagangaw amot ka. Nandun klaser ka niya taban nyo. Apay nga ta ema magtoyak ba't ko nakakwa. Ayun, teko na ako. Diyak mambaling nga liputan ni bagat ko eh. Apay nga ema usarin na. Kaya umat sa bali. Iloko ka man. Kura ka mga ratong minungakpay. Medyo mabarte ka kung katinakman. Apay pagbabarte ka. Barbaring no. Makaiskurak. Nadikat di matususarin na. Yung magandad ka. Apay. Nauyong di ama na. Yung bagat awan di asawa na. Kahit mga asawan at asawa na nadaan. Nga madad di abroad. Iso mailiw nga taagat. Usarin na di ema na. Pagkakatawa naglaglan to. Tsak mamatikan ka. Lagad di, tagay mo man eh. Nagpulutan di, busin tayo. Nasa kita. Pinanpanunot ko timbaga naman. Mailiw no kasta. Kahit no adamayat, pagustuhan na sigurado. Gura ka man. Padasek to mga pasyarin. Ilaslasin ko manong name tamanan tumantandag iti ayan. Pinadas kong ingat ti imat. Gastiga. Apo, sinong bata naman? Yung gusto naman, iman na. Pagkita, mare, mayat ko na kita. Ano ka tanuin na kita? Mati. No, yung di ama na. At napakapsat na. Sumadelikado. Kasto taramidam. Basta Miyerkules, mapansandaan na da. Mapasaherok no ka. Kadi, Gwen, basta Miyerkules, mapansandaan. Ano taramidam da? Into no Miyerkules, agure kan to ti tiyandaan. Tasad di pangidisagak keng kuana. No sa din nga lugar ti pangidisagak, idya kang aguray. Pinanpanunot ko day tama nung name naman ang tawagag ni Susan. Hello, kumusta ka? Gusto eh. Sige, sakit puspong ko. Kang kalawin na kabitbitinan eh. Sigawan ngamin. Sigahan kang mabitin? O bago mamabitinak, kada umot pa dumaminsan. Yung tumaminsan nga, mokto taramin din da. Ano taramin? Yan. Medyo nagkapsot yung signal, nagpukaw nga, damat lang. Yan. Ano kung taramin din ta? Nuti mo kaya, ada kondisyon. Ano kondisyon? Kanam. Hala! Hindi! Hindi ka ba nagbuenas, Durgi? Umara akong pato. Sakbol ko, kuwan. Di mo gayam kaya't di tama ba? Ngiyot mo tingatot pangipananta. Tapno awang kang kagsikog. Di ba? So kabutang mo nagsikog ka? Kaya,
Loko ka. Hindi mo kayat. Dati imam nga ron. Hana? Suram di imam. Hindi pala ta imam. Hindi pala rin dyan. Apin nga siyakpay lang. Yan, may meto si ka. Kabayatan nga bisbisituan ka. Sumatubram. Ay ayamom nga ako. Sus! Basta, ayun. Diyan kayat. Ore ka siya, di mo pa kayat? Diyan kayat. Nakapaspastos ka. Doon mo namin kayat. Sige, maturog ako. Tulad na bagbagam ngamin. Sige, bye. No, di mo kayat, isina ka. Ano ko na? Isinanak? Di mo namin kayat. Isinanak, di isinak. Sige, bye. Laman. Umawag kan tumatla na ito. Papanan na nga di kan tumatla, umawag ko na. Hindi dumteng di Merkules manong nemi kas nagtulagan mi kinilando na panak sadya nagururay iti pag giti saagan di giti tricycle iti amyanan ti tiyandaan. Hindi makita ko manong nemi ti tricycle ni Lando iti Jane. Ama, timsahag tinalapsat nga babae wano. Naglapsat na ito Pinanawan di asawa na sayang. Ay, Emma. Ha? Ama munak? Yeah. Ama muka. Isang arting Emma at nagamot, ama muka. Isa gayam ni Benji. Inyawat ko dakulap ko. Nakiabrasa mo. Tulungan ka. Siya tang bagkat di basket mo. Kapabay mo ta, Benji. Man, tulungan ka. Bahala ka. Ito na tagsenan ti basket na manong name ni Kamakon. Siya akong di bang bitbit. Agikarga kalatan. Sigurado ka. Tapi haramin ng kanyak testoy. Natulungan na. Hindi pa lang kami nakras ka eh. Uy, asawa ko. Ngayon na panan na ti asawa. Dadya abroad, di Saudi. Nakaluklo ko ti asawa ma. Kapag ko man naloko. Para tinanaranya ka ba sa bayan mi? Unang impanaw naman. Di naman imbati. Tapos noon ako mausarem. Tadikat na ta imam to susarem. Ano ta ko lang? O di ba? Oh, sus. Ngamsa nga mali. Awan ti sa bali makam mo. Siyak lang. Di kami nung gasta nga digos kakit ko ha. Hanggang managan. Hanggang iwarawaras. Sige. Nakon. Muti na basketan. Oh no. Itulot ka. Ha? Kalugan na tricycle. Papananta. Jabalay yun. Kaya kung madjabalay. Ano may kajabalay? Ito balay yun. Asa naglan. Pag kung magjabalay yun. Tapno. Saan nga ti imam to sa sarem? Ha? Manong name inyar sa asak ti driver. Bagak jabalay mit papanan. Hindi madlaw na manong name nasa balik turungan ng tricycle. Alam manong Benji. Manong Benji. Mambita lang. Ha? Tapno saan nga na imam to sa sarem? Allah. Amok manong naming awan ti madanom mi sa jabalay. Iso nga tingin sag kami ni tricycle. Kagur ka. Ay manong among jabalay mi? Ito balay yo. Ibaga kang kati balay mi ha. Ito mo wala pitachanda akon. Nasalod-sudak ni papangko. Ada napananabiit ko na. Aya? Ibagak no ka, nagkuyo kayo. Na? Basta ibagam lang na napanak. Gawit akman lang. Basta, yun una ko na sinandaan na. Wala nga mare. Dasya ka ito, plete. O dada, 5 kasot. Kaya na, ang pagsublik. Ala, kukam na suplinan. Basta, itong palakalaing, itulod mo na ito sinandaanan na. Ala, nakatut yung plete. Musahanap na sigurado. Sige. Ano ba natin dumalayo? Awan samat kanwa, dududuatan samat. Awan da nga ron da nanang ko.
ko. Isungarod nga ako nakapinas dito. Tapos nawan ti makaisturbo ka na ta. Ngem, magura ka, Benji. Ita ka lang nama mo ha. Ano nga problema ng taklang nama mo? Gayam ko ni Lando. Karo ba yun? Wala, baka yung sumat ng ibaga nga. Magloko na dyan mang Lando. Anong name di makastrik kami, anong name lakko tiri daw, hindi ka makadagos sendik, sumpang na pingping na kalpasan na ninot-not kundi kinilibs. Oh, nakamagmanglo ka, nakimimas ka. Benji, awan sa bali makamuna ito ya. Si Kansiak lang ngayon, baka mamo nila kay ko. Basol nila kay mo, taimpanaw na, din empati. Suat tuyak. Imbes ka ti imam, numakaram ka, tawagan na lang ko at umayak ka. Benji, talagang may niliwa ka talaga. Sungasang kumaniklikan no sa rinti. Samwit ang sa rinti, ma'am Siakon. Hindi lamo-lamo kami ngagpadpada, manong name yadda kami iti kwarto, kadda kami ngaggabgabo iti rabaw ti kama. Dinigos ko isuna karagidag kakabarag ang ko anong nagklinis ti kutis na. Nagbanglo na ito nga babae. Ilaglang di asawa na tapi pinanawan na kastuyin eh. Oh, Benji. Emma. Oh, Benji. Oh, kasta. Dito barugong ko. Kasta. Benji kagat mo pa eh. Nagmayat. Benji, bagmanta. Timpababakon ti ulok mano. Ket ti ulok addan iti nagbaitan, iti legs na. Manong nimi, nakadardaruyen, nakabasbasan, agar aruyot mano. Naaran na ito nga babae ako. Kaya gawa nung name yung sinipsipak ko na nagigubak. Benji. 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 Sarak mo tadilang, Benji. Kasta. Yun unag mo ba? Pagkutsi-kutsi, Benji. Aneta. Benji, magpaano ko, Benji? Ad-addan na sinapsipak, ilibaga na nga mapanakon ko na naman. Permi, nga orin nala isurot, tipatong nang ipangaton, kasta sapsipak. Sana kung nga nagalumiim pa, manong name ng sapsap, manang tilmon pa yun. Nakimaskit din dito nga babae ko na. Sayang ta pinanawan siya asawa na. Isumag lang ha. Usarin natin ima na kapatan na aram lang hindi na ito. Nakapapautak iti babaga po namin talon ng pagana nga mapanakon. Sa kumanin yung pangaton, isa etak manin iti barukong na alpasan na manunemin, sa kanakon, nga inserrek ko na, Benji, abay, nagtaklayam. Nagtakal nga amang nila kay ko. Paspasan ko rin, paspasan, Benji, paspasan, mapanak manin, Benji, Basta una, iti pa ng kayat-kat na kaniyak, manong. Naisardeng ko ti pa nagkabalyok siyempre. Sa ko iniinakas dyan, tablo ad-adda nga umapantirik na. Di pinalokayan na, ti pa nangagat na kanyak, nag-iskapi ak manin manong naming kabalyo. Paspasan, Benji, mapanak manin, Benji. Sabatan, Benji, Manong Nemi, nakasara ka konti kas kini Emma.
Ala nga ala manong. Tumamin sa manen. Namin talutan na. Ala manong. Di ba? Kung ang mga agawit kamit lang adagos. La. Baka ngunditan ni papang mo. Lipas pang naldawan. Ako na niya. Ala. Imutol ka ano manen. Baka no di mo itong kayat. Ako ang pagdanagan. Tawagan na lang. Tad ko kingat cellphone number ko. Itad mo kanya cellphone number mo, ha? Gusto yung pamayanda. No, libre ka di malayo, tawagan na. Apa yung trabaho? Ada? Yung no, as pagarigat ta, ori man damang trabaho, kung iba ka mga nawaya ka. Kumayak lang umay. Talaga? Oo. Gamitak nga rin din. Samon mo sa sarintema, ma. Basta da ka. Baka orin na daag, basta digos ka, baka usaram lata. Anen, isarbakan ka. Ang gustuan naman ng nemi, kaputan narwa misuna. Nauskus uswar ti ima. Dati may kadwa, hindi nga rikos manong nemi, kamayatan nga agkak nagribibig na akin ti barukong na inusar ko ti ramay kong insar. Kaupo mo gustuan na ko. Hore laupat, simbrek manong. Susapo. Bakit manong? Nakasara ka akong ti alang-alang. Tinawagak manong nemi, ni Lando, kaliti nga malim. Na pare. Okay ba? Permisi ka. Alang-alang. Nagswerte ka. Si amom kahit krusunan nagbata talaga kahit no, talagang sir kakisunan di banyo nung kasi dyan ramatin iti iman kayat na lang hindi yung teko na akon nagbali na ka na budno kini kumadrem kini bakit ko mayat kasanong arot itan ni Susan di ba yam di naman kaming kayat di insi na mga rodan nampay lang Tadjang ba't maasawa ni Emma at dapat asawa na. Naman ang tawagan na manon nemi ni Susan tsaki kaskaso. Imay pa yan dito balay mano. Apa yung pagkat to? Kati mo makasumbatan namin tawag ko di Mike dito. Anong basol ko kang ka? Awan, basol mo. Hindi ko na, mga putadyak kayat. Sinanak. Malakas yun umayat kan. Kayat. Ano nga masapol mo? Oh my God. Pananta. Ito silad ko. Tsadyata. Kayat. No talaga no kayat mo. Iskasarnak mo muna. Uri ti kayat mo to. Basta ikasarnak. Isang pangarod nakasagana. No nga pinakasagana, di. Ito na nakasagana ka. Tawang ka dito pa nagtalak mo kanyak. Basta. Kawit ka natin. So nagsisina Di nagsisina mo yun. Nisina na, pakamatayak. Ano? Ano to ka ram? No isina na, pakamataya ko na. Dapat asap ng isina na. Nabangarod basbasol ko pa, nagpakamatay ka. Ito, di ka makonsensya. Nagpakamatay ka, buking ka. So, basbasol ko pa nagpakamatay ka latta. Bibiyang ko. Nimit Benchi. Di nagsinsina mo. Di mo naman kayat. Kati kasar nagpahingaw muna. Sige. Ito na umay nga taon. Malubos niya po. Manong nemi, nukas tangad akong daway ni Emma, tumawag ka niya. Hello, Benji. Yeah. May katibalay. Kadi, narasem. Umay kan. Taman mong sumangpit danto. Manong nemi, agsakbayak lang. Narigatan ko na. Ang mga numatugtanan na kami, kita at asawa na. Manong nemi sa anak kasimbrek iti balayda. No kayat mo, dito'y banyo ko na.
Ito nag-amis mo ti banyo manong. Napipapay ito pakadaktalan na kada kami. Alis to lang ti kumalay at nagtaray. Yung ti unag ti kwato nga. Kunak tinakam ko ma. Wan manong name standing position. Wan. Rinumansak manong name nagibibig na. Tikiti adda iti barukong na sa ko yung pababa. Impaklay ko manong name iti may sangasaka na kalpasan na. Kas laglag dedede manong name nga orbon nga kalding. Sip-sip-sipak. Tagraw. Nakapigpig sa ti. Hoy, di mo unay. Nagmayat kami. Oh, Benji. Kawayatan manong name nga. Sip-sip-sipak. Di ka siyempre nakatangad ka. Nakatakder nga ron. Makitak manong name iti sangat ti kami ito. Adadjay ni Lando. Naglukot sin. Nagam ni Lando sa diyay. Buy-buyan na kami ni Lando. Bayam. Bayam. Bayam nga umapal ti kumpadrek ko nagtinagam ko. One manong name standing position. Nga di maumaak manong name iti babaho nam. Binagkat ko sa ko insalukat ko nam. Insalukat ko. Kat saan mo ito na marigrig at siyempre. Nagkapatitangid ko sa mesa na isalat manong name. Kat kastaw ni matin ti panagbayo na. La, pagkaptan na sutulungak mo't nga pangato ti patong na. Pangato pa ba. Initalya wag ti yan nilando manong. Tilukot to yan. Isumat ni mga susar ti iba na. Lukot to galando. Bahala ka. Kung nanak tinakam ko manong name kat ora mila impidwa. Na talagang sa anak nga ibatan, maminsampay. Maminsampay, urip tawan pa, digit kang balay ko, minsampay. Ito na minsan nga daw manong name, nakita kami manen Kenya, Emma, iti tiyandaan. Siyempre, kibkibine, sa konto akbayan. Nakiktutak manong name, idit at damutan iti sangwanan ni Susan. Ah, Susan? Sweetheart? Sino Susan? Isukat ito ng isukat ang kanya? Susan. Sino Susan? Nubiak. Nubiak, idi. Ngamsaan itaan. I hate you. Supit ang isukat ang kanya. Adaanan ti asawa. Kaya di mo mat namin kayat ita. Ano, di mo kayat? Di mo mat namin kayat. Di nagsapo na kiti mangayat. Di ta kayon. Hipulong ko ti asawa si kay ma. Ala, mamuro ti asawa? Kung kuna na lang na dyan. Kasano ko mga mumura ng lakay mo. Delikado, Benji. Di mo naman yung baga nga. Nanya. Nadaboy girlfriend mo. Girlfriend ko na dyan. Kapot na dinakayat. So, insina. Ano dinakayat? Dinakayat di ko papanakpak. Abay. Kahit ano pa yung kasar ko. Tsaka pa nakasagana at mapag-urnong ko. So, hindi recommender ni Parilando. Hindi recommender na ka. Hangar doon sa kitinakan mo, nisina ka. Han? Peko, adda ka mo. Wala naman asawa. Salam, sa baka dumanon kini Cesar ti amin. Babaeng ka na dyan nga, gayem mo. Kahang ko gayem. Pangasim, Benji. Pangasim. Ana, abay. Kasi ritam na dyan girlfriend mo. Ibagam kang kuha na nga saan nang ipulpulong iti asawa. Pangasim. Ano na? Alam. Ko parit, okay ka lang to. Basta lang iti. Numailaw ako may ka. Ang kong parit no, ituloy panagkarelasyon nyo kay ni Susan. Alam na, tawagan sa una. Ibagam kang kuha na ti amin. Nabuta ka sa madandalagan launay manong name ni Emma. Ken may sa numamon nga peso ti asawa na pati siyak delikado. Manong name. Sige nga natin. May muna akong nagkahawid. Basta tawagam di girlfriend mo ha. Ay. Tinawagak manong name ni Susan. Ano yung bagam? Susan.
awang kami nga ni Emma. Ana? Awang kami. Ita lang yung sinak mo tin. Amom, awan sa balik kapat ka no sang sikay. Orasan mo kaya okay lang. Makaora ya. Nitikit po sa wan. Mabaling ka din nga. Akita ta. Tag merienda. Mailiwak mo tin nga merienda tayo. Sa tagpuhit sini. Ulit ko, pagsinyan lang. May papantili ko kin ka. Pag mailig ako makanya, kaya dapat mayat kin ka. Sugayot di ba ngayat di so? Tangamin ka kayat, di ba? Di mo man gawin kayat ko, mitay? Saan ko ngayat rin suna? Sikat ipatpatik ko. Ala, nadalan, kita ta. Tagmerienda. Tagbuit sini. Buit sini. Orin di mo kayat. Basta kising-kising lang. Kinda ta barukong mo. Kin padasam to ang sarente imam. Tulamin. Kapasbastos ka. Di ka lang makatututor. Sige. Basta unta man na. Di mo tisena na kaya? Gabot at Emma amon? Hane, nisintak nga ro din ni Emma. Diya kaya. O sa baling kayat kung saan nga siksika. May ayo ka nga di. Hanggang nga ay awan. Ibagbag na kang katipod no. Sige. Kita ta na. Nasa din no. Di dati. Ha? Urayin ka dyan. Naiayok mo lang man. Nagmerienda kami. Masang nagmerienda. Ha? Mustahan, sweetheart. Dapat may suot ka. Tilada ka mo. Ored asawa na. Pangisok-sukot ang kanya. Sa bagay, nabibidas kim siya. Hindi naman? Han? Nabibidas ka mo lang ah. Among ka din nga, pa? Isagsagan ako na ito eh. Nakita mo cellphone ko? Uy, napicture na kami. Napicture kayo. Kabayat nga magmagna ko, kakbayo mi suna. Sa taklan na kita, tayo dandan nita kumadalapos, di ba? Nangatong picture yun. Kaya sabi na eh. Kahit pangusaram ka na. Hindi, saan ko kinilakay na? Amok nilakay na. Amok nilakay na. Sipod na kabagyak. Ano yan? Cesar tinagan na, di ba? Gayam kami ti Facebook. Kinakalisto kang panangisan ko keng kuwanan ti messenger na ito yun. Saan mong i-isa din? Abi ka saan? Nabi ako mamad, awon picture ko ta. Ano ko mga survey ng awan picture mo. Masabol nga daatap no ang ebidensya nga talaga nga na nga babae kat lipliputan na ti kasinsin ko. Nakadelikado kaya. Talaga delikado. Among pa din nga kasin ko nga Cesar kat napadasan ng tipi patay. Ala? Yapi nga nga nabalot dilaman. Dakat babalot nga pumatay ti aso. Diyos ko na lang pamatay tao tayo. Dali nga kruk-kruk ti aso eh dyan. Nagkit-kitak no ka. Hindi pala baro. Mahilig din ako. Babarkada pumarti aso. Kitak di kruk-kruk na aso mo. So, baka kastan taramitan na kang ka. No agawid kat sa pulan na kanto. Delikado kaya. Talagang delikado. Wala, kahit mo palang na dyan Emma. Hanan, wala kong mahansi ka matandikayat ko. O rin siya kayat, di ko ha. Mga kaunam nga, di mo mat ngamin kayat. Kapag tadya akong kayat, si mapul ka di mga kayat. Wala, mailiw na dyan atan eh. At na nga, kasing Cesar dyan Saudi. Ulpit ka na dyan nga babae. Nagsasakripisyo at asawa na kalpasan na. Patpampanakpak kita sa bali. Basol ba't ngamin di kasinsin mo? Ano ako man basol na? Ape panaw na. Ape pinanawan na gani. Naarim ka din nga babae. Mo, masapol nga maamuan kasi na ito. Saan nga mabaling nga saan nga maamuan? So, saan mo lang ipakpakan mo?
Aman, maamuan na. Sa mula nga rin, kapkabil, hamong nga rin sa det ang picture. I-text mo lang, ibagam na basta awan ti picture ng isa mo. Napi ko mamamot na awanak dita. Di ko kungram. Tilad da. Send ko nga talaga. Saan? Tinakanti masyang kanya? Kung naman lab na. Okay. Ako isa-send na ito picture. Imi pakamok iti asawa na. Tapno mo na taramidan na. Kadagan-anad ka, ang mga pasiim ni kasin ko nga Cesar ti asawa na magsinarak ka. Nagsinarak kayo. Baka kit at sa bali mang picture kada kayo. Kat ipatulod na. Uno saan kat papapatay na kat kasinsin ko. Ay, Ako Susan, ikarikan ka. Saan ko nga raramitin? Butang kamot lagayam, ardong. Kasano ngamin, hindi mo ngamin kaya. Kaya't mo ngamin na, pambarakon pa ito. Amam nakapuko pa kit, dadtuman na panagayat ko rin ka. Sikamay naman. Hanggang to makasara kan tikas kanya. Apay ko naman. Siyak, nga ili-ilaik kan salsalabat matagtidayaw ko. Nga da ito nga dayaw kat ipaikan to lang ti lalaki nga na ikari para kanya. Katsiyak no deta. No ikari ka. Kasanuno adan tumang papatay kang ka. Di sa nga sikat na ikari. So nga saan ko idadag kang katiki na virgin ko, tadi tayo mo nung katuluyan tamo no saan. Dayawan ka, Susan. Mamanutikas kang ka. Tawag at tawag manong ni Emma yung sang kumatsungsung batan. Umay pa hindi to'y balay manong. Abay pa ka. Kaya din ako nga matawagan. Pastor ka na, may iliwag kang ka. Yakon kaya. Anya? Yakon kaya. Tanwa aramidak. No itulutuloy ko ti makirelasyon kang ka. Aramidan ka numet ni Susan. Ti mangipatulod ka rin picture. Among ka di nga picture na. Picture. Di pa nagkakbay ko kang ka. Di pa nagkuyog ta. Di kinasweet ta. No ipatulod na niya iti asawam. Ano tam na mayong nga kasama. Di ka pa agad atap ti asawam. Di na ka na maraman ma. Makuha naman dataitan, kalpasan nga. So nga rin ako na, nagbiduta ka, nagtutup kang ka. Delikado. Tiyak kayatan. Taklabasol ti amin. Ang mga numakapangtod na po, Diyos ka na takit. So nga gamit ka na, ma. Kandi mo nasapsapol pati sa bali data. Usaram lang tataima mo, napipiyapay. Tap na akong makabasula. Sinardangan nakmatlaeng manong na media gangay. Tinawagag ni Susan. Hello, Susan? Sweetheart? Sweetheart, tarupam. Hindi ito. Anak, kumusta ka ni Emma? Tawanin. Talagang hindi kaya din. Hindi ko agad tawanin. Siguro agad talagang mabuti ang hindi asawa na. Imbagam? At ebidensya ko na. Ngimtsak lang kaya't nipatulod kang kaon. So nga, nagyaman kamit kanya. Di kaya't na may ramaramang ka. Agyaman Susan. Mapaniknak kita nga talagang hipat-patiknak. Katuin, saan ka nga pilitan no, di mo kaya na talaga. Orahek-lahengan nga. May kasar ka. So nga manipod dita, adadar ni basteng ko tagtrabaho. Nunas ka nga guber tayo makitaramitag. Tapno alistua ka makaunong. Kat maikasar kanton. Tapno, mapanagpak kanto man tayo. Manong name saan kon nga dinisturbo pa ni Emma. Tadi matan umawawag. Tsak matan tumawag kang kuwana. Naman pala matigiti kong taway nga malagip ko.
Usaran na nga tamang na ti ima na. Hindi usarak matiimak ko na ka. Manong name ito pala yung umay nga June. Kala ito nga tawen tinagtulagan mi kini Susan apa nagkalaysa. Takunak kang kuha na ini na next year. Isong ito na ito tawen 2024. Kala ito bulan ti June palubos ti Apo. Kat isunton ti pa nagkalaysa mi. Medyo tep-tep pa lang Tanang arod. No, may mailiwak kumamot ang anos lang. Di mamin anis to lang di pa naglabas ti oras. Aldaw kan na lawas kan bulan. Tunod June 18 palubos ti Apo Manong. Asawak ton, ikalaysak ton ni Susan. Kano tumteng ton tinabigan at nga petsa. Ama. Magunod kun ton ti kinabirhen na. Dito nga ti pagkasalitak, Manong, yaman naklaunay, ti anos mo, nga nangibasa ti pagkasalitak, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuyak, nagdengeg, more power to your program, Manong, and God bless. To'y yaman nga pagkaya mo, Benji.